Nandito tayo sa La Union, yung mga gumagawa ng mga mga pintuan. Quality po yung kanilang kahoy, ayan. Contact nyo po sila kapag kailangan nyo po paggawa ng pinto o kaya bintana, ganun. Ito po yung gawa nila. Mere matibay po yan, guys. Ayan. Ayun po yung yung ibang ginagawa nila. Ito pa po yung isang pintuan na nagawa nila sa finishing ng pwede silang gumawa din ng mga upuan. Ayun. Ayun po, napakaganda. Ay, ang ganda. Yan po yung finishing ng mga ginagawa nilang pintuan. Napakatibay po yan, guys. Pwede ring kama, yan. Magawa rin po sila. Wait lang. Ayan, gumagawa din sila mga pang-school. Pwede rin mga upuan, mga lamesa, gano'n, mga cabinet. Ayan. Ito pa po. Sa La Union lang po to, guys. Malapit din po to sa beach. Yan. Kung pupunta po kayo dito, makakapasyal na kayo. Tapos, pwede kayo mag-swimming sa beach. May mga pools din. Dito lang po yan sa, malapit sa Caba, La Union po. Yan, itutur ko po kayo yung mga gumagawa po. Napakaganda, gamit sa opisina. Yan, pwede pong pagawa rin po to, guys. Ang ganda, napaka-quality niya ang gawa nila. Ang linis pa. Ganda po, yan. Cabinet? Tabla. Drawer. Hindi, Tabla. Oo nga, cabinet to. Parang drawer. Parang drawer. Drawer sa... Ayusin mo yan. Dapat makabenta tayo Ito, kuya? Sa La Union po to. Sa La Union. Sa Caba po. Caba. Malapit saan to? Anong Sa Santiago Sur po. Santiago po. Sa Caba po. Oh, diba? Bili na po kayo, guys. Ano po contact nyo, kuya, para malaman nila. O, diba? Para pag Yan yung kama. ayan pa yung Kama. ayan po yung gumagawa rin sila ng kama. Lahat po, lahat. Namatay. Drawer na. Ayan yung drawer niya. Inuwi lang. Inuwi lang na. Pati cabinet, di ba? Opo. Pwede rin. Yan. Ay, ganda. Cabinet lang po Cabinet hanging. Ito pa yung latest na nagawa namin na kama. Ayun. Yan. Ay, ito pa yung, oo. Ang ganda. Yung last na nag-deliver. Kayo rin ang Sila yung nag-deliver ng Kayo rin yung magkakabit. Oo. Si Pare Bob. Halimbawa may kukontak ko ya. Anong pong number? Para ma-memorize nila. 0999-59-73-174 po. Ayun po. Dito lang po sa La Union po yun, mga guys. Ayun. Contact nyo po si kuya. Ayan. Dito lang yan sa La Union. Punta po kayo sa Caba, La Union. Malapit lang din sa beach. Yan. Makakapasyal pa sila. Makakapamili pa sila ng gusto nilang design. Kung anong Ayun pa. Ano yan, kuya? Para sa opisina? Yung opisina siya. Linalagay sa lababo po yun. Sa lababo. Sa lababo. Laboratory. Pwedeng sa... Siya po yung siya yung kailangan yung magiting na tagagawa. Oo, sila po. Sila naman. Inaano na po to pag sinisiksik na po ito sa sa silo ng lababo po. Lababo. Parang built-in na po siya. Yun. Tapos Hydraulic naman yung pan niya. Para hindi bag. close na. Ang ganda. Wala kasi yung mga ibang natin.
Anong address po dito para diretso silang makapunta dito? Ay, dito po tayo sa, ano po, Ano Cabal, La Union po. Tayo. Exacto address? Itong barangay po na, ano, pinakatayan ng shop po sa Santiago Sur po. Santiago Cabal, Sur. La Union. Ano yung ano nyon? Yung link ng itong furniture. Para makita nila. Maglayas Woodcraft po. Bisitan nyo lang po yung page po namin. Maglayas? Maglayas Woodcraft. Maglayas Woodcraft. Maglayas Woodcraft. Ayun po, bisita po yung kanilang link. Ayan po. Marami rin po Makikita kami nyo po yung mga doon, iba't ibang design na gawa po nila. Very unique. Yan. Napakatibay ng Anong to? Anong kahoy to, kuya? Kahit anong kahoy, ma'am, may nara po tayo. May nara? Tikod, tapos adaan, yung sagat, yung mulabi po. Oo. Tapos mahogany po. Ayun, guys. ng mga yan. I-contact nyo lang po sila. Dito lang po sa La Union, guys. Ayun. Padala po kayo, guys. Yun, makakapasyal na kayo. Makaka-suggest pa kayo ng gusto nyo ipagawa. So, yun. Thank you for watching, guys. Subscribe to my channel. Thank you so much. Bye. Dapat kasi may